Hi, this is the biggest oregano on the earth. So nice. So, makikita lang dito sa isang kaharian at the green. So nice one. Bago pa lang tong tanim ko. So nice. Yung kalamansi. Diba? Super ganda. The biggest one. Alam mo kasi yung oregano ang pinaka swerte naman talaga kung magtanim ka ng oregano. Hindi siya alagain sobra ng yung tutukan mo siya, itutusok mo lang siya ng ganun at tutubo na siya. Napakadaming biyaya, benefits sa oregano. Number 1 is pag ubo or hindi magagaling yung ubo mo, try this one. Mga ilang piraso lang, 5 leaves. And then, sobrang daming mga biyaya aside from that. Bukod pa sa naniwala ko na magkakapera ng dami kasi galing sa kalikasan. One of the herbs sa buong mundo ng oregano. Kaya magtanim ka na ng oregano. Gusto mo bigyan kita ng oregano? So nice. Nakita ko lang to siya sa labas. Walang bakanting walang may-aring lupa. Bakante pa siya. Then I pick it up. Bring it here. No? Sobrang daming biyaya. Thank you, oregano.